kompleto. Ito yan. Tapos, vitamins. Vitamins. Ito yung resibo. Thank you, Mama Jose 50. Maraming salamat. Thank you, Mama Jose 50. Ayun, bibili kami. Bibili kami. Joel! Tanong mo to? Tanong mo? Bibili kami ng gamot, pang maintenance ni Jolie at saka na vitamins. Thank you, Mami Jose 50. Maraming salamat. Yan. Dito lang kami sa ano. Huwag dyan sa Mercury, mahal. Mahal sa Mercury. Maraming salamat, Mami Jose 50. Thank you very much. Yun. Pila. Yun. Thank you, Mami Jose 50. Yun. Resebo. Yun. 1,000 plus. Kasi ito mas mahal. Multivitamins. Yan. Yan ang mas mahal. Dalawa. Wala pa itong bawaan ito. Ayan. Yun, selyado pa yan, selyado. Tapos, ba't lumiit yung by G-Sig ngayon? Lumiit. Yun, kompleto na ang gamot ni Jolie sa maintenance niya. Thank you, Mami Jose 50. Thank you. Jose 50, dumating na pala yung relo. Yun. Ayun pambinta daw. Pambinta. Yan. Yun ang ganda Yan. Tapos, saan pa ba yun? Teka. Ang dami guys, dami. Panlalaki at saka pambabae. Yan, magkano ba to? 400 ba to? Yan. Tapos pambabae yata, magkano yun? 250 o 300? Saan yung pambabae? Yan, pambabae. Ito, pambabae. Yan, pambabae guys. Siguro pwede na to sa mga 200. Cute. Yan. So, maraming klase guys, maraming klase. Yan. Thank you kay Mami Jose 50. Yan. Thank you. Kakarating lang. Kaya yung galing kami Simba, dumating na siya guys. Kaya maraming salamat kay Mami Jose 50. Ang dami guys, dami. Ang gaganda siya. Paano ito ma-flex? Pag nagla-live ako, i-flex ko to pag nagla-live ako. Yan. Dami Yan. Tanungin ko pa si Miss Jose 50 kung magkano isa. Siguro pwede na to sa mga 400 panlalaki. Pambabae mga 200. Depende sa klase. Ito to? Teka guys Teka lang guys. Wait lang guys. Yun. To? Pwede pambabae No? Ito pwede to sa 300 guys. Mine na kayo.
Mine na kayo guys. Para may pambigas tayo guys. Igugulong ko rin to, igugulong. Para sa ngayon kasi yon. Nagbigay muna si Miss Jose 50 ng ano, siya muna na ang nagbibigay ng sponsor sa amin. Siya muna kahit piso wala siyang hinihingi sa amin. Kaya thank you kami Miss Jose 50. Pero pag nakaipong kami, syempre nakakaya naman sa susunod, o-order na kami sa kanya, babayaran na namin. Di ba? Kaya, pati ano guys, meron din hikaw, may hikaw rin. Mga magaganda. Mga magaganda guys. Pakita ko sa inyo guys. Sige, patayin. Yan o, muna yan. Thank you, Mami Susi 50. Napakagandang regalo naman yan. Thank you. Wow. Kay Julie rin, oh. Kay Julie, oh. Thank you. Dalawa kay Julie sapatos, tapos dalawang lipstick pa. Oh, ang ganda, oh. Thank you, Mami Susi 50. Marami. May lipstick pa, dalawa. Oh. Ayun na. Mami Susi, thank you. Dumating na ko yung kay Julie. Ganda. Ayun, dalawa. Yung isa. Oh, dalawa kanya. Ano pa, may lipstick daw yun eh, dalawa. Ayun, may lipstick pa. Wow, yung isa yung akin. Oh, dalawa kay Julie, oh. Wow, yung akin. Oh, ayan na. Ay, naku, kaganda. Buksan mo, tanggalin mo. Uy, kaganda naman. Pang birthday ko. Thank you, Mami Susi 50. Thank you. Hala, ang ganda. Hala, kaganda.